Sa bayan ng Malasiki, isang babae arestado sa bisa ng warrant of arrest. At sa mas pinaigting na pagpapatupad ng mga pulisiya ng AITF, ilang mga residente na lumabag, pinaalalahanan at sumailalim sa community service sa kanilang mga barangay. Kaugnay ng balitang iyan, tunghayan sa report ni Patrolwoman Fairy Joy Mondares. Kamakailan ang operatiba ng Malasiki Police Station sa pamumuno ni Police Major Jim Felipe Hilario, Officer in Charge ng patupad ng warrant of arrest sa Barangay Barang, Malasiki, Pangasinan. Inaresto ang wanted person na babae sa kasong falsification of public document with bail bond recommended na nagkakahalaga ng 36,000 pesos. Samantala, habang nagpapatrolya ang mga kapulisan ng Malasiki, ay marami pa rin sa ating mga kababayan ang pasaway na kung saan wala silang suot na face mask at physical distancing. Kung kaya't sila ay dinala sa impilan ng Malasiki Police Station upang sila ay kusapin na mahigpit nating pinapatupad ang pagsusuot ng face mask at panatilihin pa rin ang physical distancing. Para sa unang offense, sila ay tinurn over sa kanilang barangay upang mag-community service na halos 12 oras. Muli, ito po si Patrolwoman Fairy Joy Mondares, ang News Patroller ng Malasiki Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol.